Kamusta kayo? This is Chef JB at magluluto tayo ng simple at masarap na putahe just for you. Ang lulutuin natin ngayon for today ay sinantomas. Itong sinantomas ay sikat siya sa Quezon Province at napaka-espesyal ng putahe natin for today. Dahil para siyang kaldereta at kare-kare. Dahil meron siyang peanut butter pati tomato sauce. So, biruin mo, napaka-espesyal ng recipe natin for today. At sobrang dali lang gawin. Kaya naman tuturuan ko kayo paano magluto ng sinantomas. Unang-una, meron ako ditong 1 whole chicken na hiniwa ko na into chicken parts. Ang gamit ko dito ay 1 kilo ng chicken. Pero sa Quezon Province, kasi ang gamit nila dito ay pork spare ribs. For this recipe, instead of pork spare ribs ang gagamitin natin, gumamit na lang tayo dito ng 1 whole chicken. Then, we'll be marinating this with soy sauce, pineapple juice, around 1 cup. Then, sisisin natin siya with black pepper. At haluin lang po natin ang ating chicken. Hanggang tuloy yan po mamarinate po ang ating chicken. So, bakit natin minamarinate ang ating chicken? Para maging tender at juicy ang ating chicken. So, the best way to marinate is 1 hour to overnight para mas maging manuot at malasa po ang ating chicken. Habang natin minamarinate ang ating chicken, itatabi na natin ang ating chicken at magpiprito muna tayo ng patatas. Pero bago yan, meron akong tip sa inyo. Para hindi umitim ang inyong patatas, ibabad nyo muna sa tubig na may asin para hindi umitim ang inyong patatas. So, ilalagay ko na ang aking patatas. So, piniprito ko talaga ang aking patatas para hindi madurog. Dahil sometimes, nagluluto tayo ng mga saucy dishes, kagaya nitong sinantomas, at nadudurog na yung patatas, nagiging mushy na yung sauce natin. At hindi na natin to kailangan to i-fully cook ang ating patatas, dahil lulutuin naman natin to sa sauce later on. After a few minutes, nagkukulay brown na po ang ating patatas, at luto na po ang ating potatoes, so pwede na natin to i-set aside. Pagkatapos na natin iprito ang ating patatas, magigisa na tayo ng ating aromatics. So I have here onion. Ang gamit ko dito is 1 whole onion and garlic. Then ilalagay ko na rin ang aking bay leaves. So piniprito ko talaga ang aking bay leaves para lumabas yung flavor ng aking bay leaves. So, isutin lang natin to hanggang lumabas yung flavors ng ating aromatics. So, lumalabas na yung flavors ng ating aromatics, ilalagay na natin ang ating marinated chicken. Haluin lang po natin. At hihintayin lang natin to magkulay brown. Pagkatapos po ng ilang minuto, nagkukulay brown na po ang ating chicken. At ilalagay ko na ang aking chicken stock. So, ang chicken stock ko is around 2 cups. Then, we mix it well. Haluin lang po natin ng mabuti hanggang ma-distribute po ang ating chicken stock. Then, tatakpan na natin ang ating pan at isi-simmer natin ito for 30 minutes to 40 minutes hanggang tuluyan na pong maluto ang ating chicken. So, after 45 minutes, luto na po ang ating chicken. Then, ngayon naman, ilalagay ko na ang ating tomato sauce. So, tomato sauce ko is around 1 cup of tomato sauce. Then, our peanut butter to make it special. So, ang peanut butter ko is around 1/4 cup of peanut butter. And then, haluin lang po natin ang ating peanut butter pati tomato sauce. So, napaka-flavorful po ng ating sinantomas. Dahil nandiyan po yung sweetness galing sa peanut butter and our sourness galing sa
tomato sauce. Then, tatakpan natin ito ulit for 5 minutes hanggang tuluyan pong maluto ang ating chicken. After 5 minutes, i-check na natin ang ating sinantomas. So, napakaganda po ng kulay ng ating sinantomas. Nagkulay red na po siya dahil sa ating tomato sauce. Now, ilalagay po ng ating ibang putahe. Ang aking red bell pepper. Yung niluto na natin na patatas kanina. Of course, our green peas. And to finish it off, isi-season natin siya with pepper. Then we mix it. And we're done. So, sobrang dali lang ng ating chicken sinantomas. Sana may try nyo itong recipe na ito. At alam ko magugustuhan to ng buong pamilya nyo to. Tapos na po ang ating chicken sinantomas. Then we're ready to plate. Perfect na perfect to sa kahit anumang handaan. So pwede nyo itong ihanda sa mga handaan nyo. Dahil for sure magugustuhan to ng buong pamilya nyo at ang mga bisita nyo. So ito na po ang chicken sinantomas. Lutong Simpol!